Kapitan! Gawin na natin ang sinabi niya! Jehovah, huwag nawa kaming mamatay dahil sa kaluluwa ng lalaking ito. Huwag kang magpataw sa amin ng dugong walang sala. Yamang ginagawa mo, O Jehovah, ang ayon sa iyong kinalulugdan. Namatay siya para sa atin. Mga Diyos natin, walang silbi. Maghandog tayo sa Diyos niya dahil ligtas tayo. Buhay pa ako? Ano nang mangyayari sa akin? O Jehovah, mula sa tiyan ng Siyol ay humihingi ako sa iyo ng tulong. Pakisuyong pakinggan mo ako. Pinalayas ako mula sa harap ng iyong mga mata. Paano ako muling makatitig sa iyong banal na templo? Dumating nawa sa iyo ang aking panalangin. Sa pamamagitan ng tinig ng pasasalamat ay maghahain ako sa iyo. Kung ano ang aking ipinanata ay tutuparin ko. Tungkol sa katangian ng ating Panginoong Diyos. Noong nakaraan, nagkaroon tayo ng introduction sa aklat ni Jonas. At dito naman, sa ating pag-aaral na ito, ay ipapakita sa atin ang pagiging mapagbiyaya ng ating Panginoong Diyos. Kaya naman, ang pamagat po ng pangaral nito ay God is gracious. Meron siyang kabataang mag-aaral na babae, nung siya maging Kristiyano, siya po ay lagi excited sa pag-witness, sa pagpapatotoo sa Panginoong Diyos, doon sa campus na kanyang pinapasukan. Ito po ay nangyari sa Amerika. At karamihan doon, alam naman natin, ay mga atheist. So, mayroong senior student na mga atheist at isa doon ang nagtanong sa babaeng iyon. Ang sabi sa kanya, tunay ba na naniniwala ka sa nakasulat na yan, sa aklat na yan, sa Biblia? Ang sabi ng babae, sa pananampalataya, ipinaniniwalaan ko ito. Kung gayon, ikaw din ay naniniwala ng kwento ni Jonas at ng malaking isda.
sabi ng babae, ako'y naniniwala sa katotohanan nito. Kaya ang lalaki ay, yung atheist, yung hindi naniniwala sa Diyos, ay muling nagtanong doon sa batang babae na ito. Papaano kung gano'n? Papaano na si Jonas ay nakaligtas mula doon sa kamatayan, doon sa malaking isda? Iluwa siya'y buhay. Paano nangyari yun? Ang sabi ng batang babae, ay itatanong ko kay Jonas pagdating ko doon sa langit. Papaano? Kung hindi naman pala talaga siya nabuhay. Papaano kung siya ay namatay? Ang sabi ng batang babae, ay itanong mo na lang sa kanya pagdating mo doon sa impyerno. So, ibig lamang sabihin nung batang babae, hindi man niya kayang ipaliwanag kung paano nangyari yon. Subalit, by faith, tinatanggap niya ang katotohanan nung kwento ni Jonas at noong malaking isda. At ipinakita rin niya sa lalaki na yon na siya rin ay naniniwala na siya ay bilang mananampalataya, siya ay may kaligtasang taglay, at dahil yung kausap niya ay hindi mananampalataya, hindi naniniwala sa Diyos, ay kapahamakan lamang ang kauwi nito. At gaya rin ng batang babae ito, tayo rin naman ay naniniwala sa katotohanan ng kasaysayan na ito. Pero hindi ito dapat matapos doon. Kinakailangan din natin i-explore kung ano ang itinuturo sa atin ng ating Panginoong Diyos doon sa buhay ng tao ng Diyos na ito. Naniniwala tayo na despite na si Jonas ay naging rebelde sa Diyos, siya ay tao ng Diyos, siya ay hinirang ng Diyos. Isang layunin ng aklat na ito ay to explore yung complex relationship sa pagitan ng hustisya ng Diyos at ng kanyang awa, justice and mercy. At sa pagitan po ng pag-explore sa iba't ibang mga attitudes ng Panginoong Diyos at maging ng kanyang attributes, at maging kay Jonah tungo sa pagsisisi ng mga tao doon sa Ninive. Ang aklat ni Jonas ay nagbibigay sa atin ng mahalagang insight sa relasyon sa pagitan noong makalangit na hustisya o katarungan at makalangit na kahabagan ng Panginoon. At kung tayo mabigo na i-appreciate po natin yung ano ba yung function talaga ng isda, ay hindi natin maunawaan ang bagay na ito. Doon sa ating binasa kanina, yung diwa nito na yung palang kung bakit siya kinain ng isda, una kasi umaalala nyo, inihagis sa dagat. Siya po ay nahulog sa kailaliman ng dagat gaya ng sinulat ni Jonas. So anong ginawa ng isda? Siya ay sinubo ng isda upang siya ay maisalba mula sa kamatayan dahil mamatay siya sa pagkalunod. At yun po ay provision and providence ng Panginoong Diyos. Most ay providence po yan ng Panginoong Diyos sa kanya. God provides a fish to save Jonah from yan ay nakita natin sa chapter 2, verse 3, verse 5, and verse 6. Alam nyo, yung infinite resources ng habag ng Diyos at maging ang kanyang katarungan, ito po ay pinapakita rito. Mantakin mo ba naman? Yung lumalamon,
Alin yung lumalaman? Yung malaking isda. Hindi natin alam kung anong klase na isda yun. Sperm whale ba yun? No? O kung ano pa man. Kung may mga matatalim ng ngipin ba yun. Pero, ang isang kamangha-mangha abag na ipinakita ng Diyos ay sa halip na lamunin para kainit, mamatay si Jonas, ito pa yung nag-preserve kay Jonas. Samantalang yung kondisyon ni Jonas ay under punishment po dapat yun. Diba? At yung naranasan niya, siya ay iniwalay mula doon sa outer world. Kaya yung kanyang masasabi na ito yung kanyang emblem ng kanyang kamatayan at ito rin yung kanyang deliverance. At yan pong deliverance ni Jonas ay nagpapaalala sa atin, tipo pa nga ito ng spiritual resurrection on repentance. Diba? Nakita naman natin, kumbaga ay sinabi ni Jonas, isinulat niya after ng kanyang karanasan na yun, yung kanyang pagsisisi. Nagsisi po si Jonas. At sa kanyang pagsisisi, siya ay nagkaroon ng spiritual na muling pagkabuhay. Spiritual resurrection. At yan po ang naranasan ng mga mananampalataya. Yan ang kanilang naranasan. Mula sa kamatayan, spiritual, nagkaroon ng spiritual na buhay. Mula sa pagiging makasalanan, naging mga banal. Pero ito rin yung future type ng literal death ng ating Panginoon sa Kristo. At yung kanyang muling pagkabuhay sa pagitan ng Espiritu ng Diyos. Yan ang may sinabi rin sa Gospel. So, doon sa chapter 3, yung, di pa tayo nakakarating doon, yung mga tao na mga taga-Ninive, di ba, yung nag-respond sila sa pangaral ni Jonas, dali-dali nilang ginawa. Nag-fasting sila ay nag-mourning, dahil sa kanilang mga maling ginawa, ng kanilang mga kasalanan. At ito po, sa halip na matuwa, si Jonas, siya pa ay, parang naging defiant pa siya, o defiant. At matigas ang ulo niya na kinakalabang pa niya yung compassion o yung habag ng Diyos, yung awa ng Diyos sa mga hintil. Kasi alam niya, ang kaligtasan ay sa Israel o sa mga Hudyo. And on this part, hindi natin gagayahin si Jonas. Kundi, at ito yung mensahe natin, by reflecting on God's grace, His people burst all their praise. So, pag pinagbubulay-bulay natin, nagninilay-nilay tayo sa biyaya ng Diyos na iginawa niya sa atin, tayo na kanyang mga tao, dapat magbuso dito sa atin ng lahat ng pagpupuri sa ating Panginoong Diyos. Alam niyo, yung self-centered na evaluation ni Jonas sa naging pagkilos ng Diyos, ito ay naglalabas, no? Na ang nais ni Jonas ay hustisya para sa kanyang mga kaaway. At ang habag ay para sa kanya lamang. O, diba? Doon sa kanyang Song of Praise na ito, itong chapter 2, verses 2 hanggang 9. Subalit ang Diyos, hindi kagaya ni Jonas. Ang Diyos ay impartial. Siya ay isang gracious and forgiving God. Ang kanyang mercy ay nag-extend at maaari mag-extend kahit doon sa mga tao na hindi kaaya-aya. Yung mga tao na hindi katanggap-tanggap kahit sa society man lamang dahil sa kanilang sobrang kasamaan. If not, di ba? Kung hindi ganun ang ating Diyos, sana pangarang na ito ay hindi nakarating sa atin. And even other means of God's reaching to us. Nakaabot sa atin ang Diyos. Naabot na tayo. Subalit, ano ang itinuturo ng kwento na ito, ng pangyayari na ito? Para tayo ay himukin bilang mga mananampalataya. Dalawa mga kapatid. Una, reflecting on God's grace. Ito dapat natin gawin. We must reflect on God's grace. At pangalawa, bursting out all our praise.
yung ating pagbubulay-bulay sa biyaya ng Diyos, ito dapat ang magbunsod sa atin ng pagpuri sa Kanya. Lahat ng papuri ay sa Panginoon. Reflecting on God's grace. Di ba doon sabi sa verse 17, at inihanda ng Panginoon ng isang malaking isda upang lamunin si Jonas, at si Jonas ay napasa siya ng isda na 3 araw at 3 gabi. Yung ginamit po sa English ay appointed. Yung sa King James ay prepared. God prepared, God appointed. Pero yung appoint po, yun yung most likely na akma doon sa binasa natin, na sa ginamit na sa English version dapat ay appointed yan. Dahil ito yung umaakma doon sa Hebrew. Ito po yung una doon sa 4 na pinaggamitan ito, na nag-highlight ito noong pagkasoberano ng Diyos. God's sovereign control over creation. Kung prepared, okay din yun. Diba? Yung isang napakalaki, overgrown fish na siguro yun. Alam po ninyo kasi kapag ang mga isda yan, kapag yan ay tumagal sa dagat, yung mga isda na kapag hindi nahuli, lalo't kung nasa kailaliman ng dagat, lumalaki po sila talaga ng pagkalaki-laki. Lalo na kung madouble yung age sila. At maaari na sa pagitan ng kalooban ng Diyos, ng Kanyang appointment, itong isda na ito, ay baka sumusunod ito nung naglalayag yung barko ni Jonas, yung kanyang daog. At di ba nakaranas sila ng storm. Kahit may storm, sumusunod maaari ito na malaking isda na to na handa na tanggapin si Jonas. Dahil ang gracious gift ng Diyos ay buhay. Hindi niya iniiwan ang kanyang lingkod sa kamatayan, kundi inaagaw mula sa clutches, no? Yung isang taong nalulunod. At ganyan ang Diyos sa aspetong spiritual. Kaya yung key figure dito, si Jonas, siya ay niligtas at the last moment from a seemingly inescapable light, di ba? Kung kaya mga tao siguro, nung makita nila kasi inagis na nila si Jonas, hindi nila maiisip na maliligtasan pa ni Jonas ang kamatayan. Pero ang Diyos, siya ay naghanda ng special rescue operation, isang napakalaking isda upang pick upin si Jonas. Mula doon sa, sabi nga ni Jonas, di ba, yung mga damong dagat, yung kumulapol sa kanya. Nalulunod na siya, tapos marami pang mga damong dagat ang nasa kanya, doon sa kailaliman ng ocean. Pero tinransport siya ng Diyos sa safety, sa mainland. Kaya yung Diyos na gumawa kay Jonas, ang Diyos na gumawa sa tao, siya rin ay Diyos na may control sa history at sa kalikasan. Nga naging paksain namin noong sa Bible study, yung tungkol sa Diyos at sa kanyang nilikhang kalikasan. And therefore, narapat na tayo ay manindigan sa pananalig na tayo ay merong supernatural, personal, loving, and present God. God does not abandon His children. Kaya ang punto na makuha natin dito ay God's grace must be seen through His providence. Kasi yung merong hindi naniniwala na ito'y nangyari kay Jonas dahil para sa kanila supernatural yun. Pero pwede naman din isiping natural yun na by coincidence, nandun ang isda sa lugar na kung saan itatapon si Jonas. Pero hindi naman yung coincidence, wala namang coincidence, di ba? Dahil ang ating Diyos ay soberano. Kaya ang malinaw doon sa binasa natin God prepared, God appointed. Sabi rito, inihanda ng Panginoon ang isang malaking isda. Kung paano ito inihanda ng Panginoon, hindi natin nalalaman. Pero mahalaga, ito yung providence ng Diyos para sa kanyang anak.
Dito sa Psalms, basahin natin itong Psalms 77. May sinasabi dito sa atin. Psalm 77, verses 11 hanggang 12. Ang sabi sa English, I will remember the works of the Lord. Surely I will remember thy wonders of old. I will meditate also of all your work and talk of your doings. Ganito po ang mga lingkod ng Diyos. Ito yung mga anak ng Diyos na inuudyo ka ng Espiritu Santo. Binabanggit ang mga gawa ng Panginoon, inaalala ang mga ano sabi ito? Remember thy wonders, kamangha-mangha. Iba yung ginamit ko sa Tagalog eh. Kaya nabigla ako kabagabagan. Hindi po yung kabagabagan dapat eh. Kasi wonders sa English eh. Bubulayin ko ang lahat ng iyong mga gawa at magbubuni-muni tungkol sa iyong mga gawa. Yun yung meditation. Kaya sabi sa English, talk. Hindi lang magmumuni-muni kasi Tagalog, magmumuni-muni. Kundi babanggitin. Matapos pagbulayan, babanggitin. Meaning to say, ang mga anak ng Diyos nagpapatotoo yan palagi sa ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya natural lang yan kapatid. Kapag may nangyari sa'yo, by God's providence, niligtas ka sa anumang mga hindi kaaya-ayang sitwasyon, pwede mo itong ikwento. Bahagi ito ng buhay mo bilang isang Kristiyano. Kung paano pinag-ingatan ka, paano ka iniligtas ng ating Panginoong Diyos. Doon sa ating kwento, the feast stands for the amazing grace of the Lord, which came down to where He was, at siya ay itinaas para sa isang panibagong buhay. Yung pong Lord of the Sea is also Lord of its creatures. Hindi kagaya ng mga Diyos-Diyosan, may kanya-kanya lamang silang specialization or mga domain. And God's providential control extends over both. Yung isang miracle, na kung saan ay si Jonas, nakasubab siya ng mahaba, doon sa tawag niya doon sa tiyan ng balyena, strange prison. No? And binayolize niya yung laws of nature. Kasi, doon sa loob noon, na ayos sa pag-aaral ng mga siyentista, wala namang mabubuhay doon sa, kahit na malaki pa yung balyena. Malaking balyena, kakasya ang isang buong bangka, kaya magkasya doon sa balyena. Pero ang tao, mamamatay din doon kasi ang mahihinga niya doon, methane gas. Ito ang But let us once understand yung profound na sinabi ng ating Panginoon sa Kristo tungkol sa Ama. Anong sabi niya sa John 5:17? Dapat sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon gumagawa ang aking Ama at ako'y gumagawa. My Father works until now, and I work. Ang Diyos po ay hindi humihinto ng kanyang pagkilos. Kaya nga, ang Diyos ay, saan natin nahiwatigan? Saan natin nalalaman na ang Diyos ay kumikilos? Sa pagitan ng kanyang mga providensya. That is, who has never taken His hand from off the thing which He has created. Hindi tayo naniniwala sa mga prinsipyo ng Deism na matapos likain ng Diyos ang lahat, kompleto na. At pwede na itong mag-exist sa kanyang sarili, mag-maintain ng kanyang sarili. At kung anumang sira ay muling ayusin, i-repair ang anumang mga damage sa kanyang sarili. Yan po ang paniniwala ng mga deist. Hindi po tayo ganyan. Naniniwala tayo na ang Diyos ay patuloy na kumikilos matapos ang kanyang paglikha. God is ceaselessly active and operative in His creation. Kaya nga po, meron lang akong kwento sa inyo sa ulit lang. Pag ako bumibili ng salamin, sabi ko, bakit ganito yung mga nabibili kong salamin? Laging tabingin. So, ginagawa ko, naayos ko pa yung kabila para pantayin ko, pantay itong kanto ng salamin. Matagal na panahon, kahit ko, bakit pare-pareho tabingin? Ayun pala, na-realize ko, lately, yung mukha ko pala tabingin.
Hindi pala yung salamin. And siguro, kasi nung bata pa ako, na hindi pa ako nakakalakad, inaalagaan pa ako ng dalawang ate, ay nandun kami sa balkonahe. Siguro, mataas pa dito ng kaunti. At ako naman ay nakadukluhan sa balkonahe. Hawak-hawak ako sa damit ng ate ko, pero sa kalikutan ko, ako ay nahulog. Nahulog doon sa balkonahe. At naniwala ako na yun ay providence ng Diyos pagliligtas sa akin. Kasi hindi ako, dalawa lang pwede mangyari sa akin doon. Either namatay ako, di ba? At nagkaroon ako, o kaya naman ako ay nagkaroon talaga ng na-break yung bones ko at ako ay nadala sa orthopedic. So, wala nangyari doon. So, hindi ako namatay, kaya ako nagsarapan ninyo. Pero, hindi rin ako napalian. Pero siguro, dahil malambot pa yung buto ko ng panahon na yun, hindi na isang dahilan kung bakit nagkaroon ng pagpaling yung medyo nakapaling yung aking ulo. Kailangan ko pa na-strain para maging tuwid yung aking ulo. May effort talaga on my part. Kaya, yan, yung mga ganyan, no? Na yan ay matatawag natin providence. At kayo, maaari na, mga nakalimutan nyo, pero dapat din yung nakalimutan. No? Yung mga pagliligtas, yung mga providensya sa inyo ng Panginoon. At sapagkat kapag ihayag mo yan, ito ay magpapakilala kung sino yung ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya ang hamon sa atin, huwag kang nang maghintay ng mga miraculous intervention bago ka lumapit sa Diyos sa humble submission. Yung mga religious leaders ng panahon ng Panginoong Hesus, di ba, nagdidemand sila sa Kanya. Magbigay ka sa amin ng tanda, ibig sabihin, magpakita ka ng milagro para patunayan mo ang iyong otoridad. Di ba? Kaya naman ng Panginoong Kristo. Wala imposible sa Kanya. Pero nasabi ng Panginoong Kristo, ang natatanging sign na kanilang matatanggap yung sign ni Jonas. Yung sign of Jonah. They would see Jesus swallowed by death and delivered after 3 days. Yun yung tanda na ibibigay niya sa mga religious leaders na ito. Ang kinukwento ko sa inyo ay mabasa yan sa Matthew 12, 39, 41. Matthew 12, 39 hanggang 41 at Matthew 16, verse 4. Hindi ko na babasahin mo. So, ang Panginoon Kristo, talagang gumagawa siya ng paglilinaw sa mga religious leader nung panahon nila. Pinapakita niya yung kanilang katigasan ng ulo. Diba? Kasi di ba, kahit muli siyang nabuhay, hindi naman sila kumilala sa kanyang otoridad, di ba? To believe in Him would be judged sa kanila. Yung people ng mga taga-Ninive, di ba, nag-respond sila sa salita ng Diyos na sinabi ni Jonas. Pero yung mga religious leaders, tumanggi sila na maniwala sa God's word spoken by His very own Son. Nakita mo yung irony doon? Kaya ito ay sarcasm din ito sa mga religious leaders, yung pinapakita ng ating Panginoon Kristo sa kanila, pinapaalala. Nung binanggit ng ating Panginoon Kristo, yung tanda na ibibigay lang sa kanila ay yung tanda ni Jonas, inuudyukan sila ng Panginoon Kristo na magbulay-bulay, mag-meditate. Na kung saan ito, propeta lang ito ng Panginoon, si Jonas. Kasi kung ikukumpara sa Panginoon Kristo, anak mismo ng Panginoon, ng Ama yun, ng Diyos. So, yung mga tao na yun, mga hindi kumikilala sa Diyos, mga masamang tao, sila nagsisi sa kanilang kasalanan. So, samantalang, para sinasabi ng Panginoon Kristo sa kanila, ako mismo, na nagkiklaim na nga ako na anak ng Diyos, at pinakita ko na nga sa maraming mga kaparaanan, ay hindi pang maniwala. Kaya ito ay, sa kanila? Hatol sa kanila to. It is a judgment to them, yung hindi nila paniniwala sa Panginoon Kristo. Pero, alam nyo kadalasan, kahit yung mga
tao, yung henerasyon natin, henerasyon sa ating Panginoon, they also demand a sign from God. Diba? Diba, merong hinikahit mo na, ayaw, pero sa loob pala niya, para sinasabi niya sa Diyos, Diyos, ako'y maglilingkod sa'yo. Basta, gawin mo lamang ito. Kunwari, meron siya malaking problema sa buhay. No? Paggalingin mo lamang ang nanay ko sa kanyang cancer, maglilingkod ako sa iyo. Mga ganyan ang mga tao sa ating panahon. But the only sign they will receive is the sign of Jonah, the death and resurrection of the Lord Jesus Christ. Kaya walang alam niyo, marami nagsisika pero na kasinungalingan yung historical Jesus, yung kanyang katuruan, yung kanyang siya yung namatay, muling nabuhay. May mga pangkaraniwang tao na hindi naniniwala dyan, kinokontra ang mga Kristiyano, hindi totoo yun. Pero wala namang bearing sinasabi lang, pangkaraniwan lang sila. Pero yung mga otoridad mismo na sabi natin kinikilala sa lipunan bilang mga matataas na tao or mga ahensya man sila ng society, wala namang makapagpasinungaling doon sa katotohanan ng historical Jesus. Kasi bukod sa dokumento ng Biblia, kasi dokumento na ito So, ito yung sinatawag natin ecclesiastical document. Meron ding secular documents. Kahit sa gobyerno, kahit sa Roma, kahit sa account ng mga hindi Kristiyano, may mga dokumentaryo na nagpapatunay na nangyari talaga ito, na merong historical Jesus, nangaral, nagpakita ng mga milagro, nabuhay, at namatay at muling mabuhay. Kaya ang sa atin lamang, we respond in faith to Him. Out all our praise. Sabi ni Jonas, balikan natin yung chapter 2, doon sa dulong bahagi ng chapter 2. Sabi sa verse 9, but I will sacrifice unto thee. Pag sinabing thee, singular yun ng you. But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. So dito ay nangako na manata si Jonas ng pagsamba sa Panginoon. Sapagkat sinasabi nga, ito yung katotohanan, ang pagliligtas ay mula sa Panginoon, mula kay Yahweh. Ang pagliligtas ay mula kay Yahweh. Kaya nung ma-regain yung consciousness ni Jonas doon sa loob ng malaking isda na yun, itong experience na ito ang nagpaging para siya maniwala na ito yung paraan ng Diyos para siya iligtas, para iligtas ang kanyang buhay. Kung mapapansin mo yung dito sa chapter 2 na to, nung kinain siya nung pumasok siya sa tiyan ng isda, pagkamat nakaroon na siya ng hindi maganda sa loob, pero dito ay kino-confess niya na ito ay pagliligtas ng Diyos sa kanya mula sa pagkalunod. Kaya mula doon sa loob ng isda, nagpasalamat na siya sa Diyos. Pero hindi siya doon sumulat ha. Of course, later on na lang, isinulat niya yung kanyang mga naging pagbubulay. At yung kanyang pasasalamat sa Diyos. Yung kanyang mga sinambit sa loob ng tiyan ng isda. Kaya doon sa opening ng kanyang salmo, ito yung awit ni Jonas, na panalangin na niya, inalala niya yung kanyang prayer of desperation. Nung matagpuan niyang kanyang sarili na talagang yung oceans, yung rough oceans ay talagang na-overcome siya noon. Siya ay lumulubog sa kanyang, kumbaga, nasabi niya, ay Sheol word of the dead. Ganun ang kanyang pakiramdam. Nung siya ay nalulunod, talagang dire-diretso siyang palubog. Hindi ko alam kung marunong maglangoy si Jonas. Siguro hindi, ano? Pero magkagayon man, hindi rin niya matatagalan doon yung dagat. And as he sank deeper, Jonah felt that his end had come and that he would be cut off from God forever. So marahil, hindi nga
Pero marunong naman siyang maglangoy, naisip din niya siguro yung stone. Baka hindi na niya nakita nung, di ba inihagis siya? So, nung inihagis siya, dire-diretso sa lubog eh. Hindi niya na siguro nakita na humupa na yung stone, nawala na yung stone. Pero kung gano'n siguro, kung iniisip niya na may stone at kung marunong siya maglangoy, kahit na maglangoy nga naman siya, kung nasa kalagit na siya ng stone, wala na talaga siyang pagkabuhay. The next thing he knew was that he was alive inside. So God had answered his prayer and saved him. Kasi nanalangin sa Panginoon eh. Mabasa mo yan sa verse 7 at saka verse 8. Jonah knew that if God had done this much for him, the same God would finish his work. Iniligtas na sa Diyos sa pagkalunod and save him fully. In confidence, alam niya na, di ba? May sinabi siya eh. Meron siyang, kumbaga, tinatanaw niya na sa future, makakapagsamba pa siya sa templo. Di ba? Binanggit niya yung templo. Pero kailan niya yung pinagbubulayan? Nung nasa loob siya ng isda. So alam niya na hindi siya mamamatay doon sa loob ng isda. Alam niya na yun ay pagliligtas sa kanya mula sa pagkalunod. Dahil looking forward siya sa pagsamba sa Diyos sa templo. So, in confidence, he offered thanks for salvation, even though it was still not complete. Nandun pa siya eh. Hindi pa siya nadadala sa lupa nung nagbubulay siya eh. So, God rewarded his faith and gratitude by delivering him from the fish. Kaya sa verse 10, God spake to the fish. Kaya iniluwa si Jonas. Kaya ang punto rito, mga kapatid, yung kalawakan ng compassion ng Diyos is more than enough for us to have dedicated our lives into praise. Sa lumang tipan, tayo ay pinapalahanan na always to remember the Lord and His goodness, gaya ng binasa natin kanina sa Psalm 77, 11 hanggang 12. But God sets to forget His people's sin. Buksan natin yung kanina, yung ating inawit dito binasa natin sa Psalms 103. Dito sa verse 3. 1, 2, 3 sabi, na siyang nagpapatawad ng lahat mong mga kasamaan. Diyos. Pero kung babalikan natin itong Psalms 103, meron akong hindi binasa doon, yung 11, verse 11 hanggang 13. At gusto kong basahin ito sa inyo. Psalms 103, verses 11 hanggang 13. Ang sabi doon, kung paanong ang Ama, nabasa ko na pala, nasa dulo ng palpa. Kung paanong ang Ama ay naawa sa kanyang mga anak, sabi sa verse 13, gayon naawa ang Panginoon sa kanilang nakatatakot sa kanya. At dito naman sa verse 11, sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandahang loob sa kanila na natatakot sa kanya. Kung gaano ang layo ng silanganan sa kanluran, gayon nilayo niya ang mga pagsalansang, transgression sa English. Ibig sabihin, mga pagsuway natin, mga paglabag natin. Inalayo natin sa atin. Mga pagsalansang natin sa atin. Yung pagiging, alam mo yung pagiging masuway natin. Yung pagiging manlalabag natin sa batas ng Diyos. Nang tayo maging Kristiyano, inalis tayo ng Diyos. Kaya na nating sumunod sa ating Panginoong Diyos. Kaya na natin na magpasakop sa Kanyang kautusan. Nung hindi pa tayo liligtas ng Panginoong Diyos, hindi natin kaya. Mananatili tayong manlalabag sa Kanyang kautusan. Diyan pa lang mga kapatid, pag liligtas sa atin ng Panginoong Diyos yun eh.
Iniligtas na tayo ng Diyos mula sa ating mga sariling kasamaan. Kaya ang pagninilay dito sa Mikas. So sa aklat ng Micah, sa English Micah yun eh. So chapter 7, verse 9, Micah 7 verse 19 pala. Sabi sa Micah 7 verse 19, He will again have compassion on us. At sabi niya sa Diyos, You will cast all our sins into the depths of the sea. So ito yung assurance, udyok ng Espiritu Santo kay Propeta Mikas, na kung paano nahabag ang Diyos noon, patuloy na mahabag ang Diyos. At yung mismong ating mga kasamaan, yung sobrang pagkasama natin, yuyurakan ng Diyos yan, tatapakan ng Diyos yan. Ganon niya ininilarawan. At anong gagawin ng Diyos? Doon sa ating mga kasalanan, ay iahagis daw ang ating mga kasalanan sa pinakalaliman ng dagat. Ganon kinakalimutan ng Diyos ang ating mga kasamaan. Kaya yung Hebrew term na salvation, ito po ay sa Bible, primarily, ito po ay tumutukoy sa physical, yung mga physical na pagliligtas ng Diyos. Pero ito na ay tumutukoy sa spiritual. Hindi po ito lagi sa spiritual. Physical at spiritual ay ginagamit sa salitang salvation. Isaiah 45, verse 17. So whether the salvation be of a temporal or spiritual nature, one thing is sure, it is of the Lord. Kaya panghawakan natin yung sinabi ni Jonas sa Jonah 1:10. Maging memory verse mo yan. Salvation is of the Lord. So, naalala ko tuloy, no? Nung ako ay elementary pa, yung uncle ko ay taga Talim Island. Yung anak niya, mahilig maligo sa dagat, kasama ang barkada nito. So, isinama ako nung kanyang anak at ng barkada. So, ako, di man marunong maglamoy. So, nung sila ay merong bangka na nilamoy nila. Ang layo siguro ay ito, at saka may pintuan sa labas. Kala ko mababaw lang yun. So, kasi nakakalakad pa ako sa ano eh. Yung pala, paglakad na ganun, bangin na pala yun. So, pagtugtong pa ako, lumog na ako. At sinasabi ng mga kalaro ng pisang kong lalaki, sabi niya, yung pisang mo, nalulunod. At natandaan ko, sinabi ng pisang ko na yun. Pero, nagtanim ako sa manlog ng panahon na yun sa kanya. Sabi niya, mo siya. Sabi mo siya. Ako nakakain ng tubig, nagpapagaspas na ako. At parang nung last moment sa tinanggap ko na, sabi ko, hanggang dito na lang pala ako. At ako'y lumubog na. Pero may nagbulong sa akin. Nagsabi, gayahin mo ang palaka. So, lumarawan sa akin yung palaka pag naglalangoy siya. Diba gumaganyan, tapos umano yung bumubuka yung paa. So, gumanon ako. Pag ganun ko na. At yun ay masasabi ko na dahil sa providensya ng Panginoong Diyos, yun ay ikalawang pagliligtas sa akin ng Diyos. Pag-ingat niya sa buhay na ipinagkaloob sa akin. Kaya, walang reason para sa akin na hindi paglingkuran ang aking Diyos. Jonah knew the right theology. Salvation is of the Lord. He mouthed the right words. Sinabi niya yan. But he refused to act on them. Sinasagkahan niya yung kaligtasan ng mga taga-Ninive. Diyos naman na magliligtas dun eh. Ginagamit lang siya eh. So, when we witness to others, let us pray with praise and thanks for the opportunity given to us and to them. Yung opportunity na tayo magamit ng Panginoong Diyos sa pagliligtas sa kanila. At pasalamatan natin yung opportunity na ibinigay ng Diyos sa kanila para sila ay maligtas. Kaya ang hamon sa atin mga kapatid,
Always see God as working in your life and praise and thank Him for not abandoning you. Sabi ni Jonas sa chapter 2, verse 7, sa English ko lang babasahin, sabi niya, when my life was ebbing away, talagang ang tingin niya, wala na, mamatay na talaga. Iwanan na siya ng kanyang buhay. I remembered you, Lord. Kaya pag dumarating ka doon sa kapanganiban, may mga sinusuong kang sitwasyon. Nakakatakot mo niya at then magsasapanganib ng buhay mo. Parang sitwasyon na wala ka ng paraan para matakasan kung anong sitwasyon na yun. Alalahanin mo ang Panginoon Diyos. The same way, di ba? When life is going well, di ba? Nakalimutan natin ang Diyos. Kaya lang natin naaalala kapag nawawala na tayo ng pag-asa. When we lose hope, we cry out to Him. Tama yun. When we lose hope, we cry out to Him. Pero, huwag naman kapag lang nawawalan ka ng pag-asa. Dapat, kahit nandun ka sa masaganang buhay na mabigat, alahanin mo Panginoon. Our trouble should cause us to cling tightly to God. Kapag dumarating yung anumang trouble natin, at kahit kaya mo pa sa sarili mong magagawa, meron ka pang nakikita mo na possibilities para masurvive mo yun, malampasan mo yun, humawa ka pa rin sa Panginoon. Huwag yung kaya ka lang nahawag sa Panginoon ay talagang nasubukan mo na, nagawa mo na ang lahat ng magagawa mo. Huwag mo. Not attempt to bargain our way out of the pain. This kind of relationship with God can only result in an inconsistent up and down spiritual life kapag ano nang ginagawa mo. Na kaya ka lang lalapit sa Panginoon Diyos kapag hindi mo na kaya. A consistent daily commitment to God promotes a solid relationship with Him. Kaya maaari natin pasalamatan, maaari natin purihin ang Diyos. Doon sa alalahanin mo, ano ba yung mga nagawa na niya para sa atin? And for His love and mercy. Look to God during and bad times. And you will have a stronger spiritual life. Kaya bilang conclusion mga kapatid, kung tayo ay mananalangin lamang na may kapakumbabaan and godly sincerity, we shall be heard at the throne of grace. And God will surely speak the word of deliverance. Tayo ay manalangin. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.